Hello guys! For today's video po, unboxing po tayo ng in-order ko sa Shopee. Ayan. Dumating po kahapon yung edging machine na in-order ko. Ito po yung pinakamurang nakita ko. Budget friendly po talaga siya. Ngayon, kung interesado po kayo, hanapin nyo na lang po sa Shopee yung tatak ng edging machine. Disclaimer po, no? This is not a paid promotion or sponsored video. Ayan po. Para lang sa mga naghahanap po ng murang edging, ayan, meron po sa Shopee. Unbox na po natin. Ayan po. Open na po natin siya. Tignan natin kung worth it yung price niya. Bali po, hindi pa naman ako dapat bibili nito, pero gusto ko lang pong i-preserve kasi yung last souvenir ng nanay ko para sa akin. Mom died po last September 21. Then yung mga kapatid ko nag-decide na bigyan ako dun sa natira na iwan ni nanay. Ayan. Pinili ko na pong bumili ng ganito para at least pang matagalan po siya habang nandyan to, na kikita ko yung parang nandyan pa rin yung nanay ko. Ayan. So, ano po siya, no? Ayan. Edging sewing machine po siya. Meron siyang belt, extra belt. Ito po yung stand ng mga 3 threads po kasi ito. Yan. Stand po ito ng sinulid. Mabigat po, bakal siya. Foot pedal. Stand. Toolkit po niya. So, meron siyang chani, may screw, may oil. Yan. Meron na po siyang kasama na karayom. Mabigat. Maliit lang po siya pero ang bigat niya. Purong siya. Purong bakal. Ayan po. Yan. So, meron. Ang liit po niya, grabe. Pero ang cute niya. Ang cute niya. Ayan po, no. Siya. Mabigat talaga siya. Ayan. Sa next video po, gagawan ko siya ng review. Pero panigurado naman po na siya. Mukha siyang heavy duty talaga kasi ang bigat niya. Sa liit niya na to, ang bigat niya talaga. Ayan, mukhang tatagal naman po siya. I-review po natin sa susunod. Sa mga interesado po, Yamato po yung tatak niya. Yan. Search nyo na lang po siya sa Shopee, Yamato edging machine. Yan. Sobrang liit. Ang liit talaga, grabe. Pero ang ganda niya.
Ayan po. Sige po, hanggang sa susunod na lang po. Salamat po.